Hey Spiros! So for today's vlog, mag-hunt ulit tayo. So tingin natin na naman ang Batangas. So hinihintay ko lang si Bro Nico at saka si Bro Edwin. Susunduin ulit nila ako dito. So mag-gear check muna tayo para sure na kompleto lahat yung dala natin. So ito na. Ready na po tayo ang mga gamit. Let's go! Sama na namin ang aming master. Ano yung mga balon? Dito kami sa farm ni Boss Lee. So mga kaspero, nandito na tayo sa spot at ngayon ay mag-quick dive ako para may ulam kami sa dinner. So let's go, samahan niyo ako. Tara! Yun, ready na kami. So kasama ko si Bro John Ray. Mag-quick dive kaming dalawa.
Bali, ito na po yung huli ko. 2 unicorn, fish, at saka isang green job fish. So, yung green job fish ay ito yung lulutuin natin ngayon. Ito. Yan. Sarap, sarap. So, ipiprito natin at saka sigang. So, abangan nyo ang aking pagluluto. Shoutout muna tayo habang naghihiwa ng fish, ng green jab fish. So, let's go. Start tayo kay Rimboy Ascano ng Ibahay, shoutout. Kay Asis Noli, shoutout. Buhay Canada. Kay Michael Masangkay. Vince Shoes, Mabini, Batangas, shoutout. Kay Arnel the Installer, shoutout. Kay Christian Porocho, shoutout. Kay Joan Galardo, shoutout. Kay Abid Taam Adventure, shoutout. Kay Jason Tubil, shoutout. Shaun Palish, shoutout. Kay Kent Arbotante, shoutout. Kay Givalina Elmer, shoutout. Kay Nonong Palaboy, shoutout. Kay Franz Kimmer Tisnado Vlog, shoutout. Kay Lance Manago, shoutout. Ajinomoto, shoutout. Alex Makahilig, shoutout. Buhay Buhay TV, shoutout. Kay Archie Kabasag ng Cebu, shoutout. Black Vogan Spearfishing, shoutout. Arnel Gaybone, shoutout. Wild Trapper Hunter Vlog, shoutout. Kay Azer Lim. Kay Clark Eroho, shoutout sa inyo guys. At thank you sa walang sawang pagsuporta. Thank you. God bless y'all. Ito na ang ating isisigang. Yung ulo. Ayan. Tsaka yung part ng buntot. Ito naman ang pritong green jab fish. At yan, luto na. So, kakain na kami. So, paano yan? Bye-bye!